Dragon, good morning! For today's vlog ay nandito po kami ngayon sa sitio sa Lapay. Ayan, bali ipagluluto po muna natin yung ating mga kabataang katutubo dito ng sopas, walang kamatayang sopas, tsaka nagdala rin po kami ng mga biskwit, yan, ganyan. At tsaka pagkatapos din po nito ay pupunta po kami sa kaingin nila Dana para mag-harvest po ng balinghoy. Yan, gagawin po namin siyang kasaba cake at saka purunggay. Purunggay ni Madonna. Ako lang nakakalam doon. Purunggay. Sabi nila, ano yung purunggay? Gusto rin po namin magpasalamat kay Sir Hernando Bello from Quezon City. Meron po siyang binigay na konting tulong po para sa mga batang katutubo. Yan po yung ating bibigay ngayong umaga. Thank you po. Thank you, sir. God bless po. Morning. Okay guys, nandito tayo sa bayan nila Dana. Oh, may patibin na sila dito sa kanilang extension. Naalit. Yan oh, hello. Ito yung pamangkin ni Dana? Kit-kit naman. No, kamukha mo nga si Dana. Oh, ikaw na mag-vlog. Sige, palit tayo. Oh, hi guys, kamo. La, ayun ka sa loob. La. Pamangkin po siya ni Dana. Anong pangalan mo? Anong ngalan? Ha? Nakita niya yung sarili niya sa loob. Anong ngalan? Ano na ang pangalan? Rodalyn. Rodaling. Ganda-ganda pala ng pangalan eh. Oh. Rodalyn ano? Ay, wag. Ito dito, oh, picture di ay, oh. Sino mas uda? Si baby girl. Anong pangalan mo? Oh, miya na kayo uwi ha. Magkain kayo ng sopas. Tawagin niyo yung mga kasama ng bata. Ito ang kusina nila Dana. Ang linis oh. May naglilimlim pa na manok doon. Ano silang pang pangbutso? Mga andito buto-buto ng pangtanim. Sigarilyas, okra, at patola. Maghaba kayo sa busog po din dito. Dagayan. Tsaka mais. Malaing na apuwang on. Check natin guys yung sopas. Kala mong tangkad nante oh. Kala mong tangkad oh. Matangkal na makaluwa. Ayan, luto ng ating sopas na paborito. Nung nakaraan, pansit yata. Ngayon sopas. Pero ang ang paborito nilang kinakain talaga, pansit. pansit or sopas. Yun lang talaga yung gusto nilang kainin. Ayaw niya ng spaghetti? Hindi sila masyado sa spaghetti. Pasok kayo dito, dali. Oh, ayan guys. Ayan na yung pasopas natin sa mga bata. Tsaka meron tayong biscuit. Oh, pasok mga bata! Pasok mga bata! Huwag kayong mahihiya. Oh, bigyan na yung mga yan. Oh, doon kayo kay ate. Dali. Kaya,
Galing dito. Pawis mo ba yun? Saan ka galing? Pawis na pawis ka. Si Binansya, oh. Haba na ng buhok ni Binansya. Dati, panglalaki Galing dito, pasok. O, doon kayo magupo. Huwag kayo dyan sa, labas mainit. Si Agiw, di ba ta? Sipak ko po. Kapatid ni Agiw? O, kamusta ni Agiw? Ayun, si Darag. Saan niya yung damit na binigay namin? Si Darag-Darag. O, kunin mo na yun. Ibigay mo sa kapatid. Kapatid ni Darag. O. Tapon niya na. O, Si Luwila meron na? Hindi ka binigyan ng Luwila? Upo kayo doon. Doon, upo kayo doon. Dali. Dali, baka matapon yung dala nyo. Dali, dito mayroon ka na? yung ibang bata guys, nasa kaingin daw. Tsaka yung iba nagbabasketball pa. Ayaw nilang lumapit dito. Busy sila magbasketball. Sino walang hindi nabigyan ng ganito? Lahat kanila. Yung mga bata kanina. Wait, mayroon na lahat. Meron silang dito, tabako. Ginagamit ng tatay ni Dan. O, sino bang gusto? Pagkapos. Balong. Yan, la. Sarap ng tulog ni Rudalyn, oh. Init naman sa pwesto. Dali na. Oh, pasok, dali. Wow. Ay, kambal sila. Tingnan mo yung buhok niyo, blondie. Kahit kautin mo. Oo nga, may lahi. Ba't ganyan buhok nila, Ted? Ganyan ang buhok ng tatay nila? Ha? Mana sa lolo. Mana sa lolo. Ganda. Nakablandihan. Dito tayo pasok. Meron na kayo? Ken, sino? Oh, deho. Lindo. Ba't naglugpas sa dyan ay? Doon sa upuan. Doon ka sa upuan, oh. Pasukin ng bulate yung ulo dyan. Oh, bakit? Anong problema, ma? Hindi daw siya binigyan ni Ate Gigi. Kaya magulo. Ate Gigi talaga. Dinagpasan ako siya. Ubus niya na, oh. Nako, kabilis. Gusto mo pa? Ayan na, meron. Anong sabihin niyo? Oh, malaman na daw po, Sir Hernando Bello. Thank you so much po. Thank you po. Salamat po. Yan guys, pupunta muna kami sa sa Tuburan. May falls daw po doon, yun papasyalan natin. Pagkatapos po nito, tsaka kami pupunta ng Kain kasi medyo mainit pa. Papalilim lang po kami ng kaunti. Magpalamig. Magpapalamig. At si Gigi kasi, ligong-ligo na. Kasi hindi kami naligo. Yes, Kaya tama. mayroon kaming nilutong tinolang manok.
Yan, doon tayo manananghalian guys sa ano, sa falls. Mini falls lang naman daw. Nabanggit sa amin ni Dana maganda raw doon. Siguro ano yan dati falls, no? O, pag malakas ang ulan, may ano diyan, may bumababang ano tubig. Yan puti na yan. Daanan ng tubig. Ganda dito oh. Ay, 9 balls. Diyan na lang kaya tayo. Kaluwang man itong sabihan. Ayun! Mas maganda talaga pag nakakan ang ganan, yung view. Maganda pag sarapan, ang ganan. Ayun! Ayun na ba yan? Parang may natatanaw ako doon eh. Yan na ang kwan. Yun na yan? Pataas na tubig. Ay, O diba, manananghalian lang kami. Tinabot pa namin ang aming mga sarili. Pero okay lang yun. Ganda ng bundok oh. meron doon dito. Bata-bata. Dito kami kaligo dati. Oh, ingat. Madulas. May kasabay ka man, Jet. Lusunod. Ay. Tingnan din ako. Kami na palayo yung kanila oh. Masarap ng tubig kalamig. Lagi daw si Dana dito dati eh. Nagatakas. Punta lang dito. Wala rin isang oras no? Wala rin? Wala, kasi lang ang dito. 35 minutes. Ito lang rin alam kasi ang daan. Kasi bago lang naman ako yung sagot ko. Mga swimming pool.
Sexy ng Piligaya! Woo! Ante, tanggalin mo na yung bra mo. Wala ka namang tinatakpan dyan eh. Magpante ka